Ito na yung finished product natin. Ayan. So, silver na siya. Dating kinakalawang. Pati ito, trinay nating pinturahan ng silver. Para may maibang kulay lang dyan. Ito, actually, isang puno lang yan. Pero, marami na siyang sanga. So, pwede na siyang ilipat and pwede nang paramihin. What's up guys, it's me again, Arceoarvin, and welcome to my channel. And today's video, ayan, so nagpipintura kami nung lagayan ng halaman dahil tignan nyo naman yung kulay niya. Ayan, medyo nangangalawang na siya. And then, ito pala ay gawa ni Father. Ayan, so galing sa mga raw materials lang yan. Ayan, so yung mga natira-tira dati, pinagtagpi-tagpi lang niya, kaya ganito yung naging itsura. Ayan, so pwede naman siyang gumawa ng mas maganda pa dito kung bagong bili yung mga materials. So pwede tayong magpagawa or yan, pwede tayong bumili ng mga bakal na i-welding. So nag-iba na yung kulay niya, ayan, silver. Tapos papatong namin yung black na paso. So mas maganda na yung tignan. Ayan, no? Ayan, so samahan nyo ako magpintura. Diyan lang kayo. So of course, hindi maganda ang pagiging plantito at plantita kung wala kayong lagayan ng mga halaman nyo. Dahil pag nilalagay nyo lang sa lapag yung mga halaman nyo, minsan kinakagat ng mga aso, kinakain ng mga iba-ibang hayop, yan. So hindi siya nami-maintain at hindi maganda para sa mga halaman. So ito na yung finished product natin. Ayan. So silver na siya. Dating kinakalawang. And then of course, pininturahan din natin to dahil wala tayong magawa. Ayan o. So yung mga pasong luma na and then yung bagong gawa, pininturahan ko ng silver. And soon, pipinturahan natin ng iba pang color. Ayan. Pati ito, trinay nating pinturahan ng silver. Para may maibang kulay lang dyan. Yun. And ito pa, pininturahan natin yan. Nagmukha siyang aluminum. So that's the end of our video for today. Next time, ituturo ko naman kung paano mag-propagate or paano magparami
ng mga halaman. Ayan, so ito actually isang puno lang yan, pero marami na siyang sanga. So pwede na siyang ilipat and pwede nang paramihin. And then ito din, money plant. Ayan, pwede nang maglipat dyan and pwede nang paramihin. And ang madaling paramihin dyan is yung mga cactus. Ayan. So ituturo ko next time kung paano magparami ng plants. Ayan. So that's it guys. That's the end of our video for today. And if you like this video, don't forget to click the like button down there, and please consider subscribing on my YouTube channel. Thank you guys. Bye. Please like and subscribe. Thank you for watching. Bye.